Ayan po at lumalabas na yung aring araw. Time check natin 6:37. Oh, dahan-dahan. So yun mga kaparing Jason, magandang umaga. Good morning, good morning, good morning to all viewers, to all sponsor. Ayan po at grabe yung lamig. Hamog, time check natin 16. Bali gagawin muna ni Kapuloy yung dyan sa taas ni Ate Bidang, kasi mamaya ay masisilaw yung mata niya ng ng yero, yung ginawa kahapon na yung parang palupo na sariling asimbol. Grabe yung hamog. Kaya natin gumising ng maaga kasi pag grabe na yung init. Siyempre mamaya na lang tayo ba't nabubulol ako? Mamaya na lang tayo maligo. Ayan. At punta na tayo dito sa kanila Ate Bidang. Dito si Kuya Bobby at si Kuya Puloy. Akit tayo. Ay. Madulas yan Kuya Bobby. Good morning. Kasi mamaya pag may araw na, masilaw na sa mata. Kaya babala na kagad ni Kuya Puloy habang maaga pa. Grabe yung hamog. Kaya malamang grabe yung init ngayon. Lenchet. Oh. Saktong-sakto baga. Zero ka din lagi mo. Parang sinadya. Baba na yan. Parang totoo. So, pang roller ko sa kabinet sa babo. Ano ka mo ko? Umbrella nila.
Lamig no. Sa sobrang lamig na yung mga hamog-hamog. Nagosayero. Oo. Grabe. Ha? Oh. Oo. Nagising ka, basa yung buhok ko. Oo. Tagos. Hello. Oh. Oh. Bagoy. Diyan nakapanggap eh. Pag galing sa balatan, turog. Ini nag-iwag-iwag. Mangyod na sinigang. Ha? Muta naman iba. Mangyod na baga. Parang dinurado. Tara mo. Amo na. Kaya raw. Ha? Kamu tuh masih ram. Bos. Biko. Kamu ay lumuk. Pag tinatuyo pa yung gusto, matigas na yan. Alin? Ulo lang. Ha? Pinturan. Picture kami kayo ba? Kaya ko na din wala. Binis kasi ito na. Matikot. Ha? Binis yan. Dapat naka-premier kasi ito. Tinawakan ko muna kayo kay Bobby. Ito pala eh.
As the chemicals that take us higher. The night's young, it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull us down from the sky, just two hearts running wild. Yang laning. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Nangalim man ulit So yung ano. loud as the hours pass. Pwede ka naman. We're gonna do it all again. Nakayutik. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlights, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Ayan po at lumalabas na yung aring araw. Time check natin 6:37. Oh, dahan-dahan. Bumibiyak yan. Nung paggawa mo pala dito, nabiyak kuya pala yung ano mo, Ren. yung talim. Oh. Kita ko dun sa vlog mo eh. Bilis ka kuya Bobby. Baka lumipad yung talim. Gano'n mo lang, ano mo. Oo. Ilis-ilis mo katawan mo. Baka lumipad yung talim.
Meron pa. Ayan, bali tinabas na ni Kuya Puloy. Maganda sana kung naka-UP, kaso alanganin ma-UP para dito sana nakabarilo. Para di pumasok yung tubig. Kaso alanganin yung yero. At yun, siyempre, maraming salamat talaga sa patuloy na suporta nyo, nanonood sa aking vlog. At siyempre sa mga nagpapakulay sa live, yun. At sa mga nagpapalipad sa mga premiere, salamat po sa inyo. At dahil kagabi ay number 1 pa rin tayo. Dalawang ano na tayo na nag-number 1. Dalawang beses. At dito naka-premiere. Gabi, anong oras na ako nakatulog? Mga siguro nun mag-alas 2. Yun. Kasi tinapos ko yung mga i-editin. Kasi siyempre ganyan yung supportan nyo, kaya kailangan din natin magsipag para mayroon tayong pang-upload. Kasi kailangan naman umasa tayo sa mga ano, kaya kailangan din nating dumiskarte kung paano. Kaya dapat yung vlog kasi nandyan na nga yung suporta,
na kailangan natin editin, tapusin yung mga vlog para may pang-upload. And against the light. Kanang maglaba, ulan. Uran. Malakas yung ulan ngayon, maghapon. Ha? Mayroon mo. Maglalaban po sa Palawan, uulan naman. Pahawak mo na kayo, Bobby. Pag-repeat lang sa premiere. Jimmy, papasok si Jimmy. Left, Bakit right, yung tatay left, niya? right, left. Bulad. Big bilad na naman si Jamie. Palawan. Magbibilad na naman si Chami. May report linggo. Araw ng Sunday ngayon. Isang linggo na pala ako dito ah. Walang uwi. Mamaya pag may oras dumalaw. Baka danap paninda. Chat man ito. Baka wala ng paninda. Bara. Bara. Never sleep, never stop as we shine.
so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. Lugap kita. We're gonna be two hearts running wild. Huwag ka magwalis. Hayaan mo lang yan. Summer sky, it was the best we ever Oo. Palawan, huwag ka magwalis. Matatanggal yung swerte. Oo nga. Kaya bawal magwalis ng linggo. Sabi may nagsabi. Oh. Oh. Na dapat daw, kung magwawalis ka man, dapat yung dumi papasok. Sabi ng Chinese, para daw yung swerte papasok. Pag palabas din yung swerte. Dapat papasok. Dapat papasokin mo yun sa ano. Kwarta mo yung dumi na yan. Okay na? Ano na sunod? Mag-almusal? Mag-ready muna ng almusal. Magpapagdudot pa ako. No. Yung sunod ay mag-almusal. Maaga si Kapuli pumunta dun sa barracks. At maglalagay ka ng mga thumbnail. Sabi niya, tara na. Ay kinuha niyang GoPro ko. Saka nag-GoPro mo. At yung mga ano, siyempre salamat kay Kapuli kasi kapag nag-i-edit ako, tapos kinukuha niya yung GoPro. Mapapansin niyo sa vlog na in-edit ko na siya yung gumagalaw, lumilipat na yung mga video. Tulad nung pumunta kami San Roque, yun, iniwanan ko yung GoPro, iniwanan niya, nagbubong. At papabrikit niya muna yung ganito pa rin ano, ganyan din. Tapos mag-almusal muna, siguro maligo din muna. Kung mamaya po kasi ang tangali, manong basilaw sa mata. Ang sobrang init. Magbabagat po ano, yero. Sampo magdamag lang ng anak si Ate Bigang. Kasampo ka agad.
yan, pang ano sa bangka. sleep, never stop. Pang bangka. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running Mga tugbungan mga kabangka. Yan, mag-asimbo na naman ulit si Ila Pulong. morning. As the afternoon, we lay awake at night. Pang-tatlo na itong asimbo. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Sun in the sky, who's the best we ever had? And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. Rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Tagpi. Kuryente. Ano, sigara? Two hearts running wild. Ano pa? Basa na muna ko no? Nagkapausap. Now the morning is the afternoon. We lay awake Lights so loud. Ayun, patuloy pa rin yung pag-assemble ni Kuya Puloy. Bali may dalawa na na-assemble yan sa taas. Ito po yung pangatlo ngayon. Tapos yung kahapon, yung assemble kahapon, dalawa rin. Bali 5. Una yung kinabit. Wala pang almusal yan. Two hearts running wild. Summer sky was the best we ever had. We'll stay on Para po ng linggo ngayon. chase the night. Wanna dance to the light. Pull the stars from the sky. Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. I wish I from the top. We're gonna Kasi pala walang nagsasampay na. two hearts running wild. Mamaya po ulan. We're gonna be Sabay lingon.